بسم الله الرحمن الرحيم. Ikhatalo ayam makna niyan na to sa daak ibrotaw na lobsos sufuf na dingka ikaya na dikadinditar sa anak kardar dakyan. Padahal naman na di mga nasada kau pun malom yardak song ditanian na nila magian. Penang gilaan tano penang kaya kapag serap. Anto ni kapag serap na kapamagula. La tabandira tabandira innal mubaddirina kanu min ikhwani syayatin. Ubakano tuwala di pamagula. Anto na di kano di pamagula. Ubakano di pagisrap. Madakan ako man nasara ki ano kaniya so panganong kaniyan. Apara ni naman tero may dak mo kakan. Nama ko makabusa wala na di ka Disney tayo daw baka mutong yakan langon. Na di ka ba kay haramang kanan na kapamagisrap sa panganong kan. Sa kana katiyaban tayo wala na apya sa walay na kuman ako. Na di ni pamurutan sa mga bagas atarsik ko mga watakan. Pumurot na kang kinakan. Da aplam ba na ka nakulapada ka na bagas sa timang mo. O ano sabab? Nakatawa na ka, adi ang kanan na ayaw maanan niya na bagas. Kana ba alang-alang ang kinibagan na kaun wala? Kapag man na so katero o mga ulama, ano mga ulama biterun. Adi ang kanan na bagas, napadanan ako amanan niya na panganang kan sa surga. Tama na ka di taluro mabukas mo, berarti ka? O di panganang sa surga, o di puca panganang sa surga, di budang tanuro, miya mo tanuro. Ini pusa kini buat tanro kan tama sa kaya pakatuangan ya buat kena kan bagus. Na kana kuno bumakai saya nga makatalo. Na kana bu saya kana lapad katalo kan lapad. Pita kan bagus, na mutu kan bagus, nagagawin buga mapita bagus. Bagus. Bako biasa mo. Dan nung di tepeng yaman mapita na kan dodol. Parni pasuit. So berasa gusap. Allahu akbar. Ada tadi apa mana malungan mana gede-gede bagus na ditarulong ke semua kata taman ni mata sangat nak na matang wala api makan na lawan special na udia ko makakasya bagus tadi ko keparok lagi sekat tanong na tadi di na pedi pamalak palalam ay di kepakai miya kaysa na sakata wa mama na aluminium ay ni ang kaliw pagka nagsa pengurok ada tarot pengurok ataw tingnan na mga di matatago nga pengurok. Nah ini kekarang-karang yan. Nah kagya ko'y kekarang-karang yan na sinami ni karang ko di dalam maator. Na miyuntod, na surong yan so di dalam maator. Na misusuki po na sati man nabaga sa penguraw. Penguraw. Sige na kapitan yan. Na penguraw ka din. Sige na dia besang kaya apangan ng kan. Na igina besada makana guda mausar. Na ipunggurok yan na daan yan nakausar agudan yan nakakana. Doon nakakana. Na niya na kay kuway sabutan na niya nakakana. Na ini pun ro na igira ko na pasyong ko mga basuraan. Na pangilay niyan sa saan siya lumiyabag sa panganang ka nagpakai panakan na damano. Nakawaan niyan. Kapara tingin di pagkaisarap. Na dito ni ulaw na niyan. Adi mababay magsarap. Na uwake pakatamo-tamo kawalla. Miya kada-kada kalibulawan, miya kada-kada kaliwata, miya kada-kada kalipirak, miya kada-kada kalakasangkapan yan. Mga aya, mga lupa, mga walay. Piya kagawas sa wala, kagiminis sa likod, adi yung kuntapangan ng kan. Na miya ba na ko ginawin niyan? Tinagare, miya nagakanak yan, mi kawasa ka, tinaway sa wala, piya kagawasa ko niyan. Na tinatuni siya ba panuwala, akya kawasan ka. Pamak mga maranaw na tabiyan na siya supik yan. Tawala padagang masyaki ya. Nakatawan na ba padagang so padagang miyagas taka. Pamana susupikan lakapan. Oy, inumuta ka ba siya ang maana niya na anak ka ba sa nolama? Yan nga tinaugagang sa Pilipinas, agu ugagang sa Japan na mida. Kaso ugagang sa Japan na miya kapia-pia. Kandi ni kapapamani kumani sa ugagang sa ngutapang ba? Na umailin yan sa pwede na pakasakata kulog na initulog yan sa puro. Asar buwa makasaka sa pwede na ugagang. Dito tigil sa ugagang sa Japan na miya kapia-pia. Di na tigil na ugagang sa Pilipinas na umailin yan sa pwede na pakasangkat tanong upang ba? Ang pakakapatapakati mo, nagyamitan inologiyan. As kanya ni Timo, ugagang halay sa Pilipinas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. So tigil tanwa masingita, masiiga, makatipo. Oy, na kaya kekuasaan kaya kasingit, agu kasuruyan, agu kasing, agu kapakati mo, kada abo na kaya warday sabi dala. Ilan yung ba na, kaya panggraduitan sa mga madrasa, panggraduitan sa mga eskwilaan. Daba namin nagkaw na kaya warday na masingit, agu suruyan.
Aki amida na based in ibaratnya na based in Arabic, based in Filipino, based in English, based in mathematics. Nabada mili nga pa kung tudro sa istisya, based in modul. Makatatarman mabuha modul yan. Kaysa nung anamori, so pumakanarakan wala na isisibay, o manigan ba kumaita, isisibay, na sumabos yung mga sasurin na isisibay siran wala, tatotosan ang mga surin, alang katatarman na moduliran. Ada ka nagiran na balita, ano naman nagiran na gare, matang. Tabir ka no mga be, kanabas ka ni iilatan na kanon. Neno ka ba nagkasugatar ka noon na, sani ang ban. Tato mo suka pala ko. Tabir kanabas ka no, dia mga oripan wala. Malo kang pangimit na sarwara ka na kadetaro niya kaluwag. Namanya kawan, namanya ulog, namanya live sa Facebook. Allahu Akbar. Nah dia mga oripan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, kapata to sa ayaw makna niyan na daat kibriyan. Na diyan ka na ayaw makna niyan na rukubul himar, na kakuda sa himar. Pamana di kay kaya adiga kuda sa himar. Kadiyan ka na kuda himar na miyakay tituan na kuda. May tuan na kuda. Da sisiw sa ranaw. Siya na sa kakalilisa sa China adempan, sa India adempan. Si sa mga Arab na miyakadakadakal. Baka nakiyato siya ng tamiyakay sa na diyan kay ang bataan na Lalakaw siya na nakudera na himar. Kung kami kay tito ko doon, nakukuda siya ma. Nasuwatan na pulalag, natutungda niya sa himar. Kumani makailikina na sumagay sila sa nga kalsada. Tingnan na daki niya, gagaw niya, sawatain na mama. Pumatuan na mama, kaya kukuda na sawatain na pakalalag niyan. O saka na kikukuda na iba, takadiya ka ng pakalalag ni watakan. Kaya gagaw niya na mama. Niya nagwatain, ama, Budak ako. Pas kay kukuda na sa kanya pakalalaga na katiga ng mga tao. Tumada, tiga may na inuri ang mga tao yan. Mimbo betul niya tiyan yan. As katapon niya matutulikiran. Makay! Kay kuda! Pasakan niya lumalag! Pagkiran may na nagagawang sawatangan ng aming updating sa mga tao. Mikudap masyawate. Miya kasi nga sawata ko, miya doon suka puno gawin. Ayaw mampalalag siya, may natutungnan niya sumayto ako doon. Umani makay ka naman nato na kaya mura ka na yawata. Matuwag kaya ng yawata. Ay kukuda na siya may napakalalag niyan. Sige wate na ama, ineno. Kaya mura ka na ako. Pasakan ni kukuda na sa ako ni palalag. Sige may na Allahu Akbar ang gamya mate mga tao sa katabi tutulik na lang. Nakikuda talakon. Kaparandap katulikiran. Mikuda siya lang, makakanang miya kay tuitwa ko do. Bada tanah atian yan. Bimangirod. Umani sagada nila nataw na, miya tay, kaya anak ko do, may ito, kaban yun pinua katawa, tiya men. Miya tay pa si. Pinasuta niya nga mga tao, miya ngangingintot. Lumalang kita kay! Miya nagsira, bilang tutunang ako, lumani makailigaraman, anak ko do na, di yung pukudang Allahu Akbar. Dahil suwata ritin. Tiga mena awi datang aku dah. Bayar dia awi. Takut. Upuna kapanunuatan na sodata ka manusia. Na tabiasa kada tuwala na din kada maswat. Mismo sa kanudo na kerubai na ayama na niyan na bargaligan ako nakapkaswatang aki karumangka. Baka bumamala pa babay. Nakitaman ni karumang. Malom ya kalau ya. Nakilibatan na kasalo ya. Datama malom ya temos. Ibatan ka sa timos, yakalay kalawag. Dan kapan, malingaw, kalawag. Di mabikaro mga kanangaw lunga. Kada ibar kasuwatan namin ang neraka. Ay ako na kay amama sabar. Na asara adi marata haram. Apakana te karumang kana, apakana kadun. Allahu Akbar. Sekarang mana mga bay? Nadiyan kaya sagada Ramadan. Nagkapakai terunakan. Ayam miyak kakalim, ayam mala miyak kalim yan nabala sikwallah naskan mga bay. Ano sabab? Na di man ang kakepo sa Ramadan naskan yung mga rarasay. Matang wallah ka pero ino mga mama di mamagamal. Subat na miman yung susuwatian na rumililak sa walay.
Ay bu penyap na telomannya karomannya kapakap tengas niyan. Nas kanu mga bay. Ipusa na stress na miyan inindang kanu. Napsiyum yung ano sasar. Naputukan op masatulang. Kapara siya petengkas. Na makapasada kanu mantengas. Napsiyum yung sa magarib. Napuninimu na kapman sa mga lamisaan. Napaterawi kapman. Na makaterawi kapman. Napagara preparado na kapman nga para siya pupuasa. Na makaterawi ka. Na miputukap masatulang. Na dito mabisa bapaan na spesial yung mga kanu Allah ang mga bay. Pagalitan no kira narya manager kansi na dipkade siya bagar. Tugu Nabi Amam imra'atun tatlub ar-ridha zawjaha fi Ramadan. Da'at tugu Nabi babay igra Ramadan na pepengilubaan yang saukit takapagkaswatan ni karuman yan amama. Na inunta tugu Nabi ng kotakapagkaswatan ka ki karuman ka amama igra Ramadan. Na ayah benda sembeger kawallah na pedekas so Maryam Agus Siti Asia ko surga wallah. Enaw kamu kataw na dengan melay so Maryam dengan melay so Siti Asia na ifirmi ura kanan wallah abay ayat na inupedaka ko surga na so Siti Maryam Agus Siti Asia yun so ina o Nabiullah Isa so Siti Maryam demya kaya ko Maryam yun ang kilitan ng mga tulad na nagumigiraw saya Ameria kenapa dia na so Maryam. Abana ko dak sang utama sana abana kamera abana mga cellphone ipiangan tangiranan kataw nila man na mariribatanan kataw nila man nga napakakikiyang nila sa mga walayrana kayo ay buka sa sapangan na dia kaya taw niya na katatawag niya ng Mariolon niya na dito ko sudah bilay sa Manila Mayle na Santa Maria Elementary School nangalan ng ama ina tatay apo pakiwatan tigid makadua tigid makatalo. Allahu Akbar nakatawa naman na naribatanan. Allahu Akbar namanong man nagdo-gdo di bukap keswatan nga kay karumang ka mama igra Ramadan na inom pada ka ko surga sa Siti Maria Mag Siti Asia. Aya pano ba miya ka masi karumang ka mga alaw na kami mamasaan nambi along kad na babay. Ay do biiyen tas yang na sila pinapya mamasaan ka kakyapan dang ka na madud miya ka pada apo si karumang mama grabe ang mga kanaya. Lamya ko nga nang utabalas. Na ba kami kagirop man na babayado hare. Ato ni kinuang kasya da abiiyen. Ting mabikaro mga mama ka manokado alalagi yan. Tunang nga manokado lagi nang napultri. Ayak mo tunga dyan alalagi yan. Dan ka man nang napultri kang ngol. Kano mamano di makatatanod. Lamya kagirop man na babayado hare. Apya ka na ba nga te pangutaman ko dala lagi na mamati na te paka aba ka kasi pati karumang ka amama. Ay daware! Anto ni kidi sa nga mano ka dala lagi. Tadi to na di ko masusuat. Namya ka giraw ka babay. Anto ni kidi yung pagadubuno parano pasyawawan. Ano miya kalalan mabupo si karumang amama. Kaso miya sa may tawata adikta ta. Ubakwan na. Aduh. Mata na kamiyasan sukap man si karumang ka. Laban na so tayo bagar ka wallah. Adi sangutan nata na kasi karumang apakatengas na ka. Sa kababay napakatengas na kasi karumang mama. Namya nga na nakabjula pada gula diye. Tengas kanan! Miyaw dudu. Tunay niya, miyaw dudu. Namya kagiro si karumang mama. Miyaw nga dudu ka maulug ka masyo ni katalong ha. Paman adil na kalamang ka mabuka giya dengan makwak masyo ini pakawit takaw. Ay, nabakan mabupamakan niya. Nandi mapiyasang ito natana kasi karumang ka. Namya nga odo. Dari siya natana kasi karumang. Ni penuro ko siya lang unok niya. Naduwari ka ito pun. Ay duwari ka ito pun. Areng ka ito pun. Nga ito pun. Kaya nga ay panubang umituturang nga. Abada ka agupan na kapiyamasa. Abada kami akatawa-tawa. Aray lang naman niya. Tawala. Mga tatay na kapman. Namya gasta ka. Namya kakwakap man sa bala si Wallah. Pag yung madakal mabumanabay, tabir ka ng mga bay, kanaba niyo paawin suka pamda, katatanusan, asara di pa ka sobra. Ayaw so di mapin ang utapya ka sobra ngaon. Anya tara ka na tama sa kaya tara na kahit niya. Mamadak ka pa na mitubra sa piano mo. Kaya pa na pera-pera ka na sobra sa piya Malaysia. Pera-pera ka kaya 2021. Paman na pumda ka na so simple. So ka pamirpim, na di ka pa kaya baka pamirpim may pilalakang wa, si Sawalay. Na tumok man na subay na pamirpim na si Sawalay para kay karuman ang balasangon wallah. Adi sa diyan ko to ano mabuh keto na kakayabay. Madidip mga anak kebunga kay karuman mga babe si Sawalay. Anak keto na ka babe tabir karuman mga bina din na keburu na mapia ab mamot. Matang wallah. Buh kebung ko na wet flower. Adi na kadaan mabo. Madap man aditit. Madap man nakatengko. Madap man ipikasin to. Lagi naman ako binwasada na gulanan niyo. Ala na wato, natiago niya sa
may tuwatemos at agwan niya sa ahus niya mo tala suna at kapana buwi niya nung niyang kwanjate niya bandra ka mabuso magana sobra ka sa pagpakabusa miyaw pakatot niya tingos dia nga tigitan mo miyaw pakatot na doko rumakili kapamara kaya ada may lang na bato tap mana sama itu na sobra pa siya kupit yung mabunga masaswatan ni mantua panginta ko wala ba niya mada siya magano dia mada na miya kalalawidakan ada sabab nababulutan siya pada ka na suspect na ka positif siya kini naskata mabuna piya pelugetan na dita di pagkatigarta ka peta inako pa mamulan siya kubin na naginawa ka noon na di malagat mamada ka na tao naptigir niyan ino na to na rin ang masusungay niya dataru kubita nga tina peluget na warima mana natiga ka na pamakang batuang kaunake ya petigira tiga na kami asilopin ako tiga na ba nga mabupen na prisin nga madakan ataw awat angao pamakang batong tina dia ke baka may una bakon niya plastic na mabakon petigira ka sigurado tiga na niya temor ka nga siya kita na mata nga di malagit na titigit-tigir niyan badan betul sa baba panganita ko Allah ahab orang yang menguripun Allah subhanahu wa ta'ala nakatagi mertemi na ayaw makna niya na di man ang kaya magagandam tanwa tigitan ang kaya di na dunia na tiuba man ay apya kata na wallah na mga miyati ayaw katawan tanwa sakit na sapula gulima na miyado na pinakamati na saula na miyado nakata di ang kaya magagandam tanwa na ayaw katawa kanu na pakadura na di na kada di na kada na di malatiwa agi gelebak kaya o mga tao ading gelebak sa marata na sakado gelebak kaya na marata kamapya gelebak ka na pagkatarsikan kang panapipiyapya ka yung mga sarwang tani gelebak kiran ada maniman to keto na kamera na watabiyo matang wallah jana kaya mga alima nataro ka no sauntol bana alima di mamaraka inuti teruang kaya ayaw makna niya na maputi ato dia nga siyabu aba haram berarti niya miyalo sakura ni siyabo tano dinutingnya kayak miyalo sakura napakabar ano mabuha begitu ilan nutingin sakura kayak miyalo sakura napakabar kenapa tiga na siyabo gusto na kenapa miyalo sakura na siyabo natuna po so pakabarga so pakabarga na pakabarga kabarga na subo so siyabo kenapa pakabarga pakapapelip miya mamasya ko mabunga sa bagay tao tabi ino niyang pagilakang kaya ilaka apa terong nakalakakong pa na di yung panamatay na miya palip na di yung panamapalip na miya taylason pati di kumuha sa tayra oner napakakadagan yan nailakalakan yan matang wala kadagas toron agya tabi kanabas ka noo madakala pagila tingin na ba kuan dia nga tingin na kuan aba miyali sakura benar na naman sakura sa siya na haram huwani na kaino mo paginuman na si sangari paginuman na imanto na miya high-tech ayak kaya high-tech yan na miya da sangari kangiro na pera raguman na si masatangil araw pa kita kami ka mga subangin na sinapi toto yung pagkamangulaw ni la ilaha illallah na dia puno may layawang sa mga tao ayaw maana niya tugo nabi apitir wala sa hadis kutsi na puno may layawang sa mga tao nakadaka na silang mamanong sa lo kawat waki ma-oo pa kami syarik ayaw maana niya na puno may layawang sa mga tao فإذا نظرت إجرأت ولا عملي كان كمان أوري بناكن عندك دخل الشيران ممنون سمسديد والمتحبين فيها نان بيجي نوى الشيران برانكن نصرفت عنهم عذابي نكو نكن كران تولوا تعالى صوتي وباكن أياك يا كده هنا بقى بغنتانو سوامان بقى بندقل تانو كابسين سمسديد dia nani kakeda ngatiuba wallah kenapa ya kakeda ngatiuba napaga masa mga masde ayah kaya kapag tiba napakapundakal sa mga tao sa masjid Allahu Akbar na di malatiba inako gweni na magimam simam na pangiro ko mga mamamay na stop atadilo bibiya ka ng siya sa upo pa akong
pakan didekatan sa mga ting-tingain niyo, kakalangitan na syaitan. Nato ni mini sa ambiron, social distancing, 1 meter. Di miya kalalay niya, tiba. Okay na protokol aya. Beberapa tanong babu sa protokol. Apia dia Saudi Arabia nasi sangkota masakit antara wala COVID nak social distancing. Saudi Arabia, Madinah social distancing. Oi, nasangka masa taniman to na Hele wallah adi tanu ditobat ko wallah. Isa man na kaya pakai ito nga gina manasakit sa dunia na isa tanu siya bapan wallah. Apat dito na katanu apang ni. Basta maile wallah ang giginaway tanu. O puman maile wallah tala katutula ka. Manubagpagala sa tiuba. Mapasangi ka pa mga ni sarila wala na di ka mataw romila. Ay kaya perilaan wallah na sotaw mapasangi karila. Ya Allah rila akong ko karinila anak siya kito. Ipatin karinila anak ka. Badi mata pengiro kaya Allah narilay akong ka ya Allah nami ako marakasok pada ka mama udi na pada ka babay ini rilay ka siya kito rilay nga siya dali ka nga karilay wala jadi ko kerilaan wala uba ya bu iba ka naraka ka na pengen ako ron cari lah ka pengen ngapinanakan api amia totong ako kunaraka umia tiga sa dinanikelak sa api kunaraka Kegegangan apa yang kau naraka? Tapangin nga, kegegangan apa sa dunia? Nasa kegegangan sa api ko naraka. Tapangin nga, kegegangan apa sa dunia? O kegegangan apa sa dunia? Na kegegangan sa api ko naraka. Pwede nga amay. Na makaw makana, nasa iso nga na pakandara nga pakataman na nga. Nangtod ko. Paano ka magdami kayaw niyan? O kagada makaya-kayaw niyan, nagkatigar ka, nasa katigar ka sa kayaw nga sa api ko naraka. Datadakin ano mga to, mga pabasang nga pa mga nisali mo, Ya Allah! Ya Allah nakalimun akong ka. Ya Allah nakalimun akong ka. Baka di kalimu Allah pagino kaya Allah nakalimun akong ka. Kadingam di pa pamanap panalaga-laga ma. Di ka bumataw mangali mo kami kaligligit takaa. Ayak kalimu Allah na sumalay gagaw. Badiang ko to kau dalis ka dengan penimbabayo-bayo. Ya Allah nakalimun akong ka. Dalo. Biar dano mo. Tadi ko may sa flower yan. O man nakapatan natin ini matang wala matingas ako wala nan online. Gip na nga online pa naman na ya. Allahu Akbar. Beriman to ada tarom ya kasumi mantang nga kapamlawir. Ino ko pa na nga kapamlawir. Matang api sa mga dato nagbaklaw. Padakala pa na mga mama may lang na maujop lawri. Ya kasong pijak ini. Na naginaw at ganaw sto ada kailan na kano ninilakan ang aplawiran na miya kalala na ana mga wagdo na mabibiting tiga na kasyo na kaya kami abaduta ka na wata ano no ka kama ka na ini na miya kulangan no ini na pagilay na ka aplawiran katama sa nunok na bidutian Allahu Akbar okay na kano mga bay na miya makapiapiyar ka na mabuna na dataranan Pato di mo ta mitatapi kan haja inakodap na flower naman ako sumun sa iligan sa nasungan na tinabaka pa ko man na pamasa ka sa snack pasalubong tiga na okay so kini babuy nga flower naman ako plala ko na tiga na flower tiga ka na we miyo makan na kemunta kama piotwa di so snack lalaman to ay makna ni mga Allah ay kalima oy ato sadat ibran tugon na biula na majalisatahu al-fuqara na tawa o puna ka pagkailay adi makindar kata ko mga pobre di makindar kata papagunto na kiran di kira ni making giginaway na terwang ka adi to ataw na daat kebrian miya kada kaliman to mga tawi pagkaya iya so tao agi pobre Allahu Akbar napakataros nanto agi ako plala ko si Ibrahim beri Adam miya balak yan nga sa katawa mama tiga na guru ame ani pagi syakar ka tungo Ibrahim bani ada mantono to na tine pagi syakar ka na sembaga ko nga sa sakto aya makna niya na inwa kong ka di penggunanawa dawa kong ka sa galaba ka galaba ka kan talango na kadusta sa dunia ng galaba ka na dusta ka no ana tungo Ibrahim bani ada mamya ka piapiaw nanan pamanatono to na tine inwa kong ka di pengdawa galaba ka kan na penggal baka ko mausa kalusa na di kurung kalusa lang na kadarawa ka na di kurung kalusa tugi pa rin ba niya ada maadan natin nakatatam sari sa kanwa mga ulaman adub sari pagmaan niyo ron pamana sara amin nung arang naktero na kanan nung gana baka nga na lang na kalusta na 6 na ko tinaway ano yan
kapengen baka kamu sa kadarwakan. Tidak ngalima pagdogar ka salam magagang ngalima. Dadang na kadarwakan ko dunia nang ganap kang kada sa kaon. Dati na tonono ni paganeron, tidak paganeron. Na fala ta'qul fi rizqillah, dika pegang rizki wallah. Ganap kay kasuka kang rizki wallah. Tiga na mama ano ko ke. Ba na keto na rizki kan. Ilangon na narakwalla. Dia kena kegaga. Sa kata kanu na dia ngepang nungara kan kegaga. Na tingin na ayang ada kana yang kana kado. Dia kana nang kegaga. Na tingin dia kegaga na badi magaga nga nalangon na kadaro kan nang gada pakanga. Na tingin to nonon ada dusang ngaw. Kado na bangan ni kegaga na nga kado. Tingin to kado. Pa benda dia na ni kegaga kan na sa surprise na ko nga. Na tingin na fala taskun fi ardillah. Dika bebeling ko lupa wallah. Yan na kung beling nga lupa. Bena sarili lupa kanare. Ya kana kaya nagkagaga. Ya kana nagkagaga. Ayang adu yang ada katalo. Nati na katalo. Mga di kagaga. Badi magang nga katalo. Nati na katang wadi na ni kagaga kan. Nasa surprise na karakan. Nati na to na. Nati na ibaat makanan la yarakallahu fi. Na pangiluba ka sadar pa. Adi kong kele wallah na rokasong. Tinano ko pati po kali ko ng kele wallah. Tulad nga katakan ng tina badumya karag na siya kini na. Bakong kanya piyak karag ni. Ayang ikalo ali yang ane kapat kabanda dia na kegagakan. Nasa surprise na ko nga natine kapat. Ikapat patluba ala malikul maut. Mabanuwa nga sa malakan maut. Na ubang kito sa malakan maut. Na pangangakuli kasadikan yang kakawaan sa niyawa. Yan na sakadin ni pangangakolon. Tabakan soki sumalakal na maut. Ayaw maana niya na dito man na ada palawin tanong ko kapatay. Dito na kay kakulan sumalakal maut. Di ka kakuha adiskarte. Ama ka tuna ka kumalakal maut. Nabapatay na ka pa speaking English. Malakal maut. You know me? You know me? Tumalakal maut tayo inuyo. Katawa na kay saka kung ako sa niyawa. Allahu Akbar ayam ya'alu sa hadith na uman mapita na uman isar kata no mamisitar ka sumalakal mo. So isa kawalay na uman mapita na makapitupulo niyang kapamisitay. Ino niya pagpamisita mo sa isa kawalay na pagilay niya na ba na maumaw na umar yung kakuan niyan sa niyawa. Igira ko na miyaman niya sa isa kawalay. Aanay sa kiran na bidutan niyang kiran sa niyawa. Ay niyang kiran kaya baduti sa niyawa ko sa kiran. Napatop man ang gagay sang kutaan na kinuan niyang kiran sa niyawa. Na mauman niyang sira na isa kawalay. Nadadangan niya na sa kiran na miya talang sila ning guguraw. Na di lang kailay sa malakan maut natatantangan sila no malakan maut. Ino kanwa yung guguraw mga tao. Panguraw ka naman kay sa kanwa miyatay. Kinuhaan na kan sa niyawa. Kanaba ka niya pimbabaan na kanaba kan lialim. Na kanaba kan siya libutan. Aba ka na kinuay sa niyawa. Kada mau masuad kalian. Kinuhaan na ka niya sa niyawa kay sa kanu. Kabiyat taling umasuad kalian. Nato ni sumpat yan nun. Wallahi! Sa kanwa mga tayo sa kapamilya. Panguraw ko niya ng isang kanu miyatay. Wallahi! Ibetadun sa kapur wallah. Tugumalakan mo. Kala abaka wa'id minkum ahada syai'a. Na din abaka na kanu pelamba na sa kataw sa nga dunia. Alang una kasano kun sa nyawa. Papamaka nga di ngulok ada dengan nga miyatay kiran. Na mailiran sumalakan mo tami mi peto na mi payang. Matang walo di ba pio-pio ka penguraw kiran. O manisya na pengira aida. Na miliran sumalakan mo tami katin nga mi payang. Ay tangkuan lo di ka makatipu sa motarwasan niyo. Ayah penuh baka pengurau adik dini dia kau. Namanya dengan semalakan mau tamnya kapan? Kawatan wala no makaw may manto semalakan mo. Panganita wala di pa si makaw ma. Napoy aga bokisan. Matang walo di kagi kasya eh. Amo ba siya siya nga obayakan sa nga pagitan nabi og susad na tumig na tantangan ano niyan. Apagilap man sa gunya sa niya wanas kay kespatan niya no. At yung tangangan yan, nabas ka manibong sa niyo. Matang wala di ka mga ito. Ano di? Ako pa na kumiyakapon, matang wala tala. Dahil pa na itutulog ka na nga sa tali ko doon. Kasi kiuningong ka, di magudu. Akagibon, nagdabok na matot. Matang wala di na bumakahulong ka. Patay ka, pakang hulong ka. May adeso di ka nga pagudu kami nung makutagatorid. Ayaw kaya suwatan nung patay at tanong sa'yo, matang wala. Ayaw po na ba siya kaniubay niya na isino ko na naalim ba siya? Tanto ni mapipikir ka mabo. Bas kay kung ko pa sa niyawa.
Tiga anak ate somay. Snap man ipangosyan. Ayo so na diu kawan ako. Ama nasa kaning bukit yoron. At tiga adem napagunay ka din kamala kabi paratyaya. Wala kalaro mama katipokano. At ang walaw ni tanong kagkita. Api alangan nila nang nanatay sa sapa ko di ko tiko. Allahu akbar, Allahu akbar. Belum man di sana dikekut dia naman lari andas kana dia matatago na matatago. Tigatan ko dan aida. Allahu akbar, Allahu akbar. Dia man kataw na gira apetay na matang wala ka peso din nang gatapakan na matapakyan din. So kaya suwa tatay po na kabaro atay po sindong. Madahalam yateron. Na adna sarwa nga Kristiyan na wiwil sini na si Inairan. Miyati wiwil siya ng ka-istrong. Nas paralay si pandun na kakaw sa lawas yan. Kaya bu kakaw na di yung malamatang yan. Di yung kakaw. Nakonta kagi ako masuwa ta sinong siya nan. Igilap siya pwede atawa yan. Napiyad ka napakalalakaw ka. Inilay lang siya niyang kuwil siya na miyadong. Miyadong sina. May lang siya na nasi kumangga di mga lakat. Nagiyuto na paralay soto. Nakagi ako madaswili na di pa kapanog. Paano kayo na? Ikaw kaibal no? Di pa kapanog ka na niya kapang atatalo niya kaya palawin yan. Patigil na di ka di ketida na aswa ate ito ako paninimbawa namatang na ay kaya puro ba ketida ka na aswa boleh sedua lantar ka na wata asape matang walo di ka ay na miyatay ako. Sakan na dia nga po nga kasi nano kaya po na hinokomento ini pananapak ako aso. Kaya po namin na naparanaso na ako paninimbawa ako paniniya kaso alumanakaw. Nakakatama ni manto na doon mado. Tiga kanina, pakipamanay na. Kung ito, pakipamanay ka na. Tingnan di, pamasa ka sa bandid. So, pansyo din naman nga. Allahu Akbar, pumakabulong aki. Matang wala kayo na kumang ito kami, na masakit kami. Sige na pamasa ni Orisi ba siya sa Mirinda? So, Mirinda, miya katuwa-toy ba siya wa? Ay, panaragay na sarapi ha? Nandun di kayo mami sa Mirinda na kadaki. Matang kubara ka naman to. Nako na Kaya kayo naman kasi sa kagi sa Mirinda. Yung mga sumalakan na mga ito. Kaya na taro kaya doon siya kabara katanga masatanwa. Agi sabab sa miya da so koneksyon tanok wallah. Manarigit tanok wallah. So Nabiullah Ibrahim na ayak katirmiyan. Wa idha maridtu huwa yashfik. Igira atugo Nabiullah Ibrahim mamaya sakit ako na iya pagkabulong na sa wallah. Sa wallah. Si masang kaya bukayron. Sunin so kaya bukayron sa salungan na miya sakit ako. Baka saula na tarutok. Kenapa ko be? Amya ubir pateg ako. Di ko gabi ako man. Kenapa na mayawa ka? Kenapa ko pumana kita lawas? Kenapa ko pamana penugawa? Naabang na ka na kiusmo sa ako. Di ko pagkatinog. Oy. Nasi ko salungan. Naabog ka na di ka kaysa kaludo akap ka na. Miya pas mo ako. Oy. Nalimu Allah ka. Igira ka na sumusujud ako. Igirap sa miya gapasak wala nagtabang ang tanian. Nasumujud ako. Nagpangurok ako. Ya Allah. Ya Allah. Nabulong yakong ka. Ya Allah ka din. Napakabulong na ka na inuntas kabo. Napangurok ako din ko Allah. Kaya pakai man nagira anak kailangan ka. Nasujud ka ko Allah. Piyang na baka disimbing. Maanan niya nasujud ka ko Allah. Sa tampal sa ama na sa depan na guro ka ko Allah. Kamaran ito ko na natatari man na pamangni. Ya Allah. Nabulong yakong ka. Nakonto miya kaysa kagagawin. Na miya katurug ako. Napitatagi na pak na lumilipitra ka na mga gadong ilawas na kamay liya mga parasiran na pupagi po nila na lawasahan adi ako na di panawaran nawakwaki makano manijin na ating-atingan ako nakitagon ako sa bugar amya kapia-pia ginawakan oy tiga na biulungan ako wallah asara amagapas nga wallah nagis katano na di malis walay katalo o puna na miya sakit na ospital namya ka din niya kabagan na ibaling saranaw anak ka pa muna nga maranaw namya ka di kabulungan na maranaw wala yung matauron manari kita na ko Allah benamiya balus wala ikatalo kaya ilay ang kawalla dapat na pagwit na sa ospital wit na sa ospital ka ba pakabagarawan na sa bapunas ng mga doktor da ka makapanako to da ayaw manan yan natibang ang kawalla subhanahu wa ta'ala so sama niya nanangon tanong pagkasagod sa diyang kaya kapatay inang mga oripan wallah sama niya na ayaarangan anak siya dahil yung kota katiro nabi tina a'maru ammati min 60 ila 70 sana ayat tu nabi kala ama pergi dari matakan na pagalitan ng 60 lagu ng 70 lagu na ada sa dunia na saka na aya arangan na kasi na magatos lagun panganin takwala abad ng pagkalungor tanong lang magatos lagun na padakor na padakano na padumana nga mga mata na magatos lagun na din na si matatago salakop man na matatago siya mga tao ang mga pamilya tanong
Anda tanu matatagu, kasi tanu matatagu sang kanana, bituan wallah sa hayatul barzakiyah. Kawiyawiya ga barzakiyah, eno bituan sa barzakiyah, kapag tanu dunia aguso anong anamori. Pag tanu dunia aguso anong anamori. Diti hayatul barzakiyah. Napakatuturong ka sa wala, uri pa nga pa ka surga, na upa ka narakang ka wala, na i-stranded nga niya sa diyong otak ko ba. Sa dito sabab paputungan ni tanong wala, langulang tanong rilaan wala, oh, timot tanong wala ta'ala ko surga langulangon. Sa pakasurgaan wala ta'ala nga loksan wasib, ay makna niyan, nabayaraga, oy, balin wala, ang otak ko ba niyan, asur mi surga. Kalamala mo surga. Marangan tanong mamin, amin ya Allah. Mga di mo mabukwala lang wanon makasurga, amin na di wa ginawa niyo, amin. Sama pada korun mabu nung nasa kanin minila kota kailangan lang kung tanong makasurga amatang wala ka basta di ka makasurga na duwa niyang katao dawis ka na tao aqulu qawli hadha wastaghfirullah wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.